Boom! Okay, magandang hapon po. Yan. Maaga po tayong magluluto ngayon kasi may palaro po tayo mamayang gabi, no? Okay. So, bago nga po pala tayo magsimula, gusto ko pong i-shoutout yung isa po nating kaibigan sa pagbablog. Yan, nandyan po sa Pilipinas ngayon. Si Ka-Fishing. Yan, shoutout po kay Ka-Fishing. Pagaling po kayo, sir. Yan. Kasi po, meron pong di inaasahang pangyayari sa pagbablog nila, no? So, ngayon di po siya nakakapag-post ng mga content ng kanilang channel. Okay, pagaling po kayo, sir. Ka-Fishing. Yan, shoutout po sa inyo. Para po sa inyo itong luto na to. Okay? So, yan po yung lulutuin natin. Magluluto po tayo ngayon ng Mickey. Yan, lalagyan natin yan ng itlog ng pugo, mga cheesecakes, yan, atay ng baboy, hipon, at syempre baboy. Yan yung panggigisa natin, taba. Okay, lalagyan natin yan ng repolyo at yung ating carrots. Yan, okay po. So, maglolomi po tayo ngayong gabi, no? Okay. So, wag na po natin patagalin. Alright? Dito po is naglagay na po ako ng tubig. Okay. And then, pakukulaan lamang po natin at lulutuin natin itong baboy natin. Okay. Yan. Alright. Pagkatapos, takpan po natin. Okay? Para po kumulo at maluto. Atayan lang po natin na maluto dyan. And then, habang inaantay po natin na maluto yun, is prepare ko na po itong mga to. Yan, hiwa-hiwain ko yung ating atay at syempre yung ating mga gulay. Okay? So, balikan po natin mamaya. Alright? Okay. So, ayan. Kumukulo na po yung ating baboy. Okay. So, ang gawin po natin is lagyan po natin yan ng asin. Lagyan po natin ng asin. Okay. Asinan po natin siya. Alright. Ngayon. Ayan lang po natin siya dyan na maluto. Hanggang sa lumambot. Okay. So, update naman po tayo sa ating mga gulay. Yan po. Nahiwa ko na po yung repolyo. Tsaka yung ating carrots. And then, yung ating pukatay. Yung ating bawang sibuyas. Of course, yung ating Mickey. Itlog ng pugo. Yung ating sari-saring mga fish cakes. Yan yung taba na pang-ano natin. Panggigisa natin. At yung hipon. Okay. Yan. So, balikan po natin mamaya pag malambot na po ito. Ano? Alright. Check po natin yung baboy natin. Okay. Alright. Ayun. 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 Okay po. No? Malambot na po siya. So, ang gagawin ko po, hahanguin ko lang po yan. And then palalamigan, tsaka po natin ipiprito. Alright? So, yan. Napalamig na po natin yung ating mga baboy, yung ating mga belly. And then, nakapagpainit na rin po ako dito ng mantika. So, iprito na po natin siya. No? Yan. Okay. Iprito na po natin siya dyan. Ito-toasted po natin siya. Yan po ang ipapaibabaw natin mamaya sa ating lomi. Lomi, baby, lomi. Aw, kumalaban. Ito yan. Okay. Sabi ka ng karapatan itong sabi ka ng karapatan. Yan. Okay. Isa pa. At isa pa. Sabi ka ng karapatan. Yan. Okay. So, antayin lamang po natin na maprito dyan, no? Ang gawin po natin, takpan po natin. Kasi po, ano siya, matapang. Okay, balikan po natin mamaya pag naprito na, alright? So, yan na po yung baboy natin. Yung belly natin. Luto na po siya, hinihiwa-hiwa ko na rin, okay? So, proceed na po tayo sa ating pagluluto. Ngayon po, nagpapainit na po ako dito ng kawali. Then, gawin po natin, ang una po natin ilagay ay yung mga taba ng baboy. Okay? Balat at taba ng baboy. Yan. Lagay po natin dyan. At yan po ang ating pagmamantikahin para po sa panggisa natin sa mga hapon natin. Lulutuin natin. Alright? Okay. So, hayaan lamang po natin dyan na lumabas po yung kanyang mga sariling mantika. And then, saka po natin babalikan pag magigisa na tayo. Alright? So, yan po. Nagmantika na siya. Una po natin ilagay ang ating bawang sibuyas. Yan. Saluhin na po natin lahat dyan. Ating bawang at sibuyas.
Okay po ba? Yan. Tapos natin yung halo-halo. Yan. Okay. Kayaan lamang po natin dyan na mag-isa. Ating pong mga bawang at sibuyas. Okay po. At pagkatapos pong mag-isa ng ating bawang sibuyas, nalagay na po natin yung ating atay. Alright. Okay. Saka po natin ihalo-halo. Nekos-nekos. Para po mag-isa siya, no? Alright. Kasama na po dyan yung chicharon ng ating baboy. Kalinam-nam. Okay. Then, lagyan po natin yan ng paminta. Okay, maglagay na po tayo ng paminta. Maraming paminta. Ayan. Okay. Alright. So, antayin lamang po natin na maluto po ang ating atay. Okay. Antayin po natin. Alright. So, ganyan po muna. Alright. Matapos pong ma-half cook ng ating atay, pagkalipas po ng mga halo-halo, yan. Siyempre, maglalagay na naman tayo ng isa pang panahog. Yan. Ilagay na po natin ang ating mga fish balls, ang ating mga fish cakes. Yan. Okay. Siyempre, gisa-gisa na naman po natin. Yan. Halo-halo po sila yan, ano? Alright. Yan. Okay. So, antayin lamang po ulit natin na mag-isa. Babalikan po ulit natin. At syempre, pagkatapos pong mag-isa ng ating mga fish cakes, maglagay na naman tayo ng isang sahog. Yan. Lagay po tayo ng hipon. Okay. At gisa-gisa lamang po natin. Gaya po ng dati. Syempre. Yan. Gisa-gisa lamang po natin sila. Para po halo-halo sila dyan. Yan. Okay po. Saka po natin ngayon ilalagay ang ating carrots. Yan. Lagyan na po natin yung ating carrots. Okay po. Konti na lang. Yan. Lagyan po natin yung ating carrots. Siyempre, pagkalagay po ng ating carrots, haluin din natin. Yan. Metos din po natin yan. Gisa-gisa po natin. Yan. Okay. Alright. Approve. Ay, sorry po. Hindi ko nabibideo. Yan. Pagkatapos po natin mag-isa-gisa yan, maglalagay na po tayo ng kanyang sabaw. Okay? Depende po sa sabaw na gusto nyo ang ilalagay nyo. Kung gusto nyo po yung medyo masabaw, dagdagan po natin yung sabaw. Yan, lagyan na po natin ng tubig. Okay? Yan. Okay, isa pa po. So, dadagdagan ko pa po ito ng tubig hanggang po sa medyo malunod siya, no? Alright. Okay. So, balikan po natin. Dadagdagan ko lang po saglit ng tubig, alright? So, yan na po siya, no? Nalagyan na po natin ng tubig, ng sabaw niya. Gawin po natin. Lagyan na po natin yan ng patis. Pamuyan po natin yan ng patis. Yan. Patis. Okay. Siyempre, titimplahan po natin yan ng soy sauce. Alright. Ayan. Timplahan po natin yan ng soy sauce. Kulang pa. Ayan. Then, oyster sauce. Okay. Lagyan din po natin yan ng oyster sauce. Ayan. Okay. And then,
Halo-haluin lang po natin at hayaan lang po natin kumulo. Okay? Halo-haluin lamang po natin na ganyan. At hayaan lang po natin na maluto. Yan, kumulo at maluto ang kanyang mga sahog. Grabe, ang sarap, baby. Okay. So, hayaan lamang po natin dyan hanggang po sa kumulo at balikan po ulit natin mamaya. Okay? Ayan po, balikan po natin. Yan. Luto na po yung ating mga sahog. So, ang gawin po natin, ilagay na po natin ang ating Mickey. Yan. Hey, Mickey, you're so fun. Just to blow up on my Mickey. Yan. Lagay na po natin yung ating Mickey. Yan, lagyan lang po natin ng konti yung apoy. Okay. Tabunan po natin siya dyan. Alright. Tabunan po natin ang ating Mickey. Yan. Para po maluto siya. Yan. At antayin lamang po natin na magkulo-kulo at maluto-luto. Yan. At syempre, hindi pa po tapos dyan yung ating pananahog. Yan. Maglalagay po ulit tayo ng mga pananahog. Yan. Maglagay po ulit tayo ng itlog ng pogi. Yan. Okay po ba? Alright. So, lutuin lamang po natin yung kanyang Mickey. And then, maglalagay na naman tayo ng itlog. Yan. Yun pong binating itlog ang ilalagay naman po natin. Alright? Okay. So, hayaan lamang po natin dyan na kumulo. At paluto po yung kanyang Mickey. Alright. Ayan. Kumukulo na siya. At luto na rin po yung ating Mickey. Lagay na po natin ngayon yung ating panghuling gulay. Ayan. Ang ating pong panghuling gulay. Ang ating pong dahon ng repolyo. Ayan. Alright. Lagay na po natin dyan. And then, ang gawin po natin, gaya po ng ating Mickey, pailalim lang po natin siya. Alright? Yun. Ayan. Pailalim lang po natin siya para po maluto. Okay? Oh, gimasan, bebe. Alright. So, pagkatapos po nating maipailalim ang ating repolyo, ang gawin po natin, no? So, maglagay na po tayo ng ating binating itlog. Yan. Lalagay pa po tayo ng isang binating itlog. Hindi po pala isa to, 4. Yan, 4 po na binating itlog. Yan. Lagay na po natin dyan. Okay. Alright. Pagkatapos po, halo-halo lang po natin. Okay. Yan. Okay, hahalo-haloin ko lang po ito. Babalikan po natin, alright? So, yan po, pagkatapos po natin may halo-halo ang ating itlog, siyempre, lalagyan na po natin yan ng pampalapot. Okay? Ito po yung dinurog ko pong cornstarch. Yan. Durog na pala. Tinunaw na cornstarch. Okay? Gawin po natin. Siyempre, maglagay po tayo ng cornstarch. Yan, yung ating pong dinurog na cornstarch. Yan. Okay po. And then, halu-haluin lamang po natin siya hanggang sa makuha natin yung lapot na gusto natin. Okay? Alright. So, dyan lamang po kayo. At halu-haluin ko lang po ito hanggang po sa makuha natin yung lapot na gusto natin. Okay? Yan, ganyan. Okay po, haluin ko lang. Alright? Okay, so nakuha na po natin yung lapot na gusto natin. No? Yan na po siya ngayon. Gawin po natin, pinatay ko na po. Yan. Oh my goodness. So, ang panghuling lalagay po natin, hindi pa po tapos, no? Meron pa po tayong ilalagay dito. Okay. So, ito, ilalagay na lang po pala pagka sandok na natin ng ating kakainin. Okay, papaibabaw na lang po natin. Alright? Kasi po marami na pong laman yung ating lutuan. Okay, so magsandok po tayo. Alright? Okay, so dito po meron po tayong palayok. Mangkok. Yan, sandok po tayo ng ating itikman. Oh my goodness.
Ito yung pampamilya na ano, na lomi. Yan. At matitipidin, di ba? Kung pambenta, tipirin. Para may kitain. Pero pag sa pamilya, eh, huwag mong tipirin. Yan. Nako po, ang dami sahog. Gusto po. Yan. Alright. Yan po. Ating pangtitikman. Okay. Siyempre, lagyan po natin yan ng yung ating piniritong baboy. Yan. Yung ating piniritong belly. Yan po ang ating lomi. Alright. The best po yan sa ano? Sa kalamansi at toyo na may sili. Okay. So, yun. No? Yun po yung video natin ngayong gabi. At maraming salamat po sa patuloy ninyong panonood sa ating mga video. Yan, sa ating mga upload na video. Yan. Maraming thank you po sa inyong lahat. At kay ano po, kay Ka-Fishing. Yan, Ka-Fishing. No? Hiling po namin ang iyong agarang paggaling. Okay? So, yan po. Yung video natin ngayon. At maraming salamat po sa inyong lahat. Okay? Thank you.